Batang Palaban. Hey, hey, Batang Palaban All-Star 2012 Muntinlupa's Most Wanted Pinoy Soldier Production. Mga demonyo sa laro, muling kumalat ang lupit. Kautayan sa pagtula, ginagawa ng papikit. Gagapangin ang sakit kapag sa'kin nagangas ka. Papakita ko sa'yo kalupitan sa musika. Kaya wag ka magtangka na kami mga pulat. Sa pagsakan na ito ay tatawanan lang kita. At sa bawat pagragasa ng aking mga sekta, pangingilagan nyo ang gumagapag ko na rima. Dahil sa mga letra ng makatang na lubasa, ang mga para ko ang ginagamit kong sandata. I'm Jay, ang pangalan ng isang batang palaban na binigyan na kautayan sa tugmaang pandina. Pinakot na ang panghuling libro ng Diablo sa impero. Misyonaring lumito para balutan ng misteryo. Ang sarili mo tanga kung babangga ng personal. Dalawa ang tutunghayang paralisado at kritikal. Residenteng nakatakas ang utak na kriminal. Nagpapagantali ang armas sa iyong isasakal. Mabangis pa ko sa lobo, malakas pa ko sa toro. Kakagat ka ba sa bitag ng isang itim na lobo? Bawat letra ko ay di magagamitan ng pangodra. Ang titan nito malaso, makamandat pa sa kobra. Sasabihan na kita, di mo ko pwedeng dasalan. Taglay ko ang pulang aninong nasa Batang Palaban. Ngayon matunghayan mo na ang tinatawag kong kultura. Lilikha ng pagyanig at makabagong istruktura. Wala demonyo sa laro, akin ang ipapamalas. Di kailangan mag-amok, literal na may angas. Gaslar ang pangalan ng gigimbal na pagkatao. Tatagos sa pandinig, pumapas lang ng mga gago. Nga nagpipiling makata, akin ang tutuldukan. Ipapakita ko sa inyo ang inyong katangahan. Nakagawa lang ng kata, akala mo kung sino na. Abay ang putang inang to, nagpipiling maangas pa. Hanggat nandito aking grupo, di ka makakaisa. Ipapabatid ko sa inyo, dala ang aking musika. Bibigyan ka ng partida sa bagsakan na ito. Makabagong balagtas maririnig sa awit ko. Masasakal ka ng pilitan sa pinili mong landas. Kung susumahin ang level, katuhod lang ang iyong lakas. Maswerte ka kung tatagal ka sa tugmang ilalabas. Mapalit ka kung sa bitaw ko di ka unang kakalas. Malas ka lang dahil mali ang pinasuka mong daan. Lugar ko patanga-taglay ko ang walong kalumpitan. Pilitin man na higitan, tuloy pa rin sa pagbayo. Mayayanig pamilya mo sa banat ko na pantundo. Mapapasabay sa awit ko sa pansaludong pantaas. Bossing nga pala, isa makata na bumalagtas. Ilan na ba ang nakinig? Bumilib ba't sumuporta? Sa kuko ng kamay na ang kultura ng musika. Hindi na mabilang ang sumalungat at bumalakid. Maagang pinataob at sa harap ko ay napatid. Balik kong man ang pagsipat, sentro pa din ang pagtama. Kahit sa larangan ko, nasa amin ang sentro ng paghanga. Ang takot at pangamba nasala na sa aking pagkatao. Kabangisan lang natira at talinong di ordinaryo. Walang tangan sa santuin, kaya't ikaw ay maalarma. Dadalasin mo sa aking malas, mas matindi pa sa karma. Huwag kang umasa na ikay makakatakas. Sa diktador na puro kalupitan lang ang pinamalas. Sa demonyo, ganyan ako ituring sa larangan. Ang makatang umalaban sa akin ay nag-aaklasan. Mga bara kong pangarang umaapaw ang lakas. Paderman ay kayang durugin kahit gano'ng katigas. Sikat na sa akin ang lupit, wala nang ipagtataka. Pilitin man akong labanan ay hindi ka obra. Dahil sa akin na ang taktik ang hindi kayang agawin. Immortal man ang pagkatao, kaya kong masakin. Kailanman ay hindi masasapawan pagkatao kung brutal. Kung tatapat ka pa sa akin ay di ka magtatagal. Mula sa grupo ng maangas, dyan ako napapabilan. Sino mang gustong umarang sa libingan ng atungan. Nandito na muling mayayanig sa pagambalo ng mga letra ng gigigil ang lupit sa pagdaig. Tigilan na ang inyong kahibangan dahil nalalapit na ang inyong kasawian. Sa pagdilat ng mata nagkamali ka ng paratang. Hindi ikaw kundi ako at tunay na makatang. Pinagmulan ng apo ni Balagtas. Lahat na tumapat sa amin ay ubos walang ligtas. Hindi ako magpapapigil sa pipigil sa hambog. Ako'y batog nakakalabog na pabalugbog sa maguntog. Mawawalan na ng saysay sa aking dugo na nanalitay. Sa kwaderno ko'y ginuhit ang lupit sa pagkambay. Kasmati. Nandito na, isang makatang pangingilagan. Mula sa timugalan ay gumuwi sa larangan. Di mo kayang salagay ng banat ko parang buhawi. Lili pa rin pangarap mo sa banat ko ay mahahawi. Buong lakas tigas ng mga letrang amadag. Napupuko sa lahat, huwag ka na kasing humalag. Ito ang banat, hindi lang kasi puro lang sigaw. Maninikit ang iyong mata pag ako na ang bumitaw. Talastasan ng mga letra, isa ako sa matatag. Sino man ang magtangka ay akin ang ilalaglag sa bangin. At hindi ka na makakaahon. Ako ang harang mo hanggang hindi na makabangon. Walang habog sa katawan, walang habag sa katauhan.
Kaya kung hahamunin mo ako, merong tatag sa hatawan. Pinag-aralan ko lahat ng mga taktikang pambenta. Sa likod ng papel ko ay meron pang nakareserba. Naipasok sa digma na makilala ang pangalan, nakabalot sa dilim at puro lamang kaangasan. May pangalan Mix J, tagapayong ng tanga. Maghahamon pa sa'kin, magtawag na sino pa. Tatagampan ng bite sa laban ng nakatayo. Lakas ang paang persa hanggang ako'y mapayo ko. Tatagampan ng bite sa laban ng nakatayo. Lakas ang paang persa hanggang ako'y mapayo ko. Isahan ng magdasal dahil muling maggigimbal. Magbibitaw ng salita na sa katauhan ay katapal. Hilig ka ng pagbagsak sa paggagasa ng aking dila. Sa piligrong dadanasin maghintay ng himala. Na magsisiling panangga at magsasagba sa buhay. Sa mga oras na puro angas sa akin yan iaandusay. Ikaw lipat sa aking puder at sa aking palad ay gagapang. Ipapalasan ko mga kataga at sa utak isasala. Ang lupet at ang bagsek ng mga batang kalaban ay binaba upang sumupin ng mga utak na walang laman. Walang alam kundi ang yabang kaya't aking wawakasan. Pupurahin sa daigdig yan ang itatak sa inyong isipan. Palibago ng kwaderno ay handa kong itala. Hindi pa basta-basta letra aking isa sa dula. Talentong kusang inabot, hindi pinulog sa lapag. Isang apo na dudurog sa mga walang habag. Na may kawangis na dyablo sa likod nakaakbay. Hindi tinanggihan ang pagkataong sa'kin binigay. Sa'kin maagang hihimlay kapag nagtapang ka pa. Hindi pa nga tapos ang linya ko, nangangayaw ka na. Sa swerte mag-abang ka na o kumaripas na takbo. Ngayong buna ilalabas tunay na pagkatao ko. Isang demonyong nagtatago may kadena sa leeg. At ikay aking pagkain sa kagubatan na liblib. Yun na, lakas. Rhyme J, Flood, Kag, Gasler, Boss Ken, JD, Lazy Miel, Gasmati, Boss Renz, Mix J, AC, Tag Flow. Yeah, first batch. Humanda na kayo sa pangalawa. Eto na sila. JM, J Crown, Cribe SM, Aries, Boss An, M-Zone, Nebu J, J1, Slow DJ, Crazy Dave, J-Take, Crazy Ed, Batang Palaban, yes sir! Ako ay batang palaban, hindi kayang tapatan. Ang pangalan ko'y bantog na hindi kayang palagan. Sino mang humarang sa daan, agad nakikitilan. Bastos na isinila kay hindi ka titigilan. Na makatamabangis at may talento sa larangan. Mga barang gumagapang na hindi kayang pigilan. At pangalan na hindi basta-basta matatapakan. Na mga lecheng humahamon sa akin ng balagtasan. At subukan mo magsalita sa akin na mali mo pasagot. Makikita na lang natin kung sino sa atin ang nagtatampot. Namuhangin sa baba ka, pupulutan mo ng aral. JM ang pangalan ko, gamit kamay na bakal. Bumulag ka sa'kin kalagad ang nakapaikot na disenyo. Sa komento lalahad kita ng di na umasenso. Ang sariling lumalaban kontra pelong pansabay. Ang pangkrimen ng aking dilang pilit di mo matakasan. Ginagamit ko talentong may tigas na pangmason. Hinuhugot ko katumbas ng 11 balon. Di na si sentro ang panggulat, di pa rin ba namumulat? Simulan mo nang sumulat, ang kanta mong isusukat. Sa taas hanggang sa dagat, sa labas ay kumakalat. Ang lakas ko'y umaapat, ang level ay umuulat. Ang talino ng bata na pilit di mo akalain. J-Cron, batang palabang basbas ang jabloy na pasakin. Isa ako sa mala impacto ng makatang may talento. Ang irangin yung lahat na utak ay mala impyerno. Pagkas ang init na ulo kay wag saking magtatangka. Baka makita mong lahat ng letra kung rumaragasa. Rivicel pangalan ko, isang makatang diktador. Wala akong pakialam kung hihingi ka ng pabor. Takbo ngayon tanga, wala na saking matatakasan. Ng katulad kong demonyo, lahat ng mukha ay babangasan. Grupong batang palaban, lahat na to ay talubas. Ng mga makatang katulad ko, ito ang grupo na hinasa. Papalasa sa lahat ng galit ng mga sundalo. Sasakupin ng mga natitirang mga insekto. Pagkampas na bawat letra ko, isa ka sa nabihag ko. Kailangan mo na magdasal upang hindi mo matamo. Ang init ng apoy na susunugin ang isipan mo. Hindi ako nagbibiro, handa nang makipagbulo. Kahit saan mapunta, dala-dala ang aking pahina. Halikin at basahin na para maliwanagan ka. Sasampal ko sa mukha mo to, lapastangan ka. Wala ka nang magagawa, ikaw ay matutulala. Kami ang batang palaban, hindi nyo kayang digtahan. Hindi nyo kayang pantayan, hindi nyo kayang lusutan. Hindi nyo kayang lampasan, hindi nyo kayang tambangan. Kami ang batang palaban ngayon at magpakailanman. Sa unang pagbitaw dapat ako ay katakutan. Simple lang akong babae pero tsak pangingilagan. Boss, anong pangalan ng isang babae na makatagagawa ng pag-inig at makabago na sistema? Ang mga di lang matabay, tuloy pa rin sa paghampas. Pagsasamahin ang buhawi, bawat sekto'y kakala. Sa mga gustong maghamon, dapat tiyak ang kahusayan. Di pa basta-basta lang, baka agad na maiwanan. Mga batang palaban, mga apo ni balagtas. Kikilati sa mga tanga, hindi nag-aaklas. Sa kalupitan ng bayan, puro angas ang bitaw. Nagpapakita ng ibang level sa bawat paglitaw. Muli magkakasek, apo at batang palaban. Sa industriyang napupuno na ng katangahan. Isang kombinasyon ng utak pali para ng mga letra. Usigi ng mga may balak sa amin na umetra. Bitig na sa ngayon kung magpilit pumasok pa. Sa larangan di alam kung saan na unang pupunta. Meron nang may kakaiba, istilog na kaditito. Dadaan ka sa dilim, posibleng nakikita to. Mga mata na may marka at libo-libo ang anino. Demonyo kung tawagin, maskaradong nasa puno. Sa laro na merong angas at pangalang matigas.
Napasakin na ang tapang at lakas. Wala na makakapigil sa bagsakan na ito Dahil hawak ko na ngayon nag-iisang mikropono Isa sa bulat sa mga hindi marunong makinig Na ante may pabalik at madali lang madaig Di kasi ganun ako, ordinaryong liberal Pinagsisikapan ko kung paano maging kritikal Maging matibay sa laro, hindi lang sa palabig ka Sa magtaob ng bobo at kambog hanggang sa magkalasa May pangalang Nebo J, doon ko kay batang palaban Isinilang lang ako upang kalaban higitan Napilit humarang sa matarik ko na direksyon Na ang utak sa baba tila walang destinasyon Walang makakaligtas kapag nagsama na kami Dahil ang grupong batang palaban ay hindi kayo madapi Dahil mula una at tuloy nagiging matatag Samahan ng aming grupo ay malabong malaglag J1, aking pangalan ngayon, kilala mo na Nagmula sa most wanted ngayon, alam mo na Dahil iba ang trono na aking pinagmulan Kilala na sa lugar at kahit saan daan Sa palupitan ng bitaw ba, eto ang hatol Sa matalim na dila ako ang siyang puputol Dahil respect taas, ang apo ni Balagtas Wala nang tatalo, subok na ang lakas. Sa ikaunang pagbitaw, mundo mo'y mayayanig. Pakinggan mo ang banat ko nang ikaw ay bumili. Malalamig ka lang tanga pag ikaw ay sumabay. Sa pagitan ng memorya ko, ikaw ay nihimay. Sumasabay sa balatan, isilo kong maririnig mo. Awit na't matagos hanggang buto. Minuto lang ang labanan, di kita na lang naman. Isang makatang umusbong galing ng batang palaban. Pag ito kong itutuwid ang baka may titigat. Pagbabuhan ng lula, lahat kayo nagyang kalima. Magkaiba aking hidan, mapapasabay sa paggayak. Crazy Dave, aking pangalan sa Balagtas ay may galak. Muling maghahasik at ikakalat ang lagim Isang makatang dalubhasang may talentong pangangkin Sa pagtukas ng kahusay ang mga letrang pandigma Isa ako na mapangwasak sa mga bobong babangga Pag-isipan ng maigi at huwag kayong magtangka Kilalanin ng mabuti bago kayo bumangga Dahil ang batang palaban isinilang ng may tugma Ang dalubhasang pangragasang hindi mo kayang ilagan Isang kapahamakan ang samin ay magtangka Nakamamatay ang lirikong pagsabak sa digma JD, aking pangalan iyong katatandaan Isa sa batang palaban na napabilang sa bagsakan Isang awitin na papatok sa masa Mga makapa nagsama-sama na may panglasa Ahanga sa madla ang bawat mga tula Kapag nagsimula na kami magmanipula Mga apo ni Balagtas, mga batang palaban Mga makapa nangarap na di tinanggihan ang itaas Na kahit anong mangyaring malakas Na digma ang dumating sa amin hindi magbabaklas Mula sa puno ng pinuno hanggang sa mga ugat Matikas na mga estilo na walang kasalungat Dahil pagsulat ng isa ay pag-angat na ng lahat Kaya kami ay nakilala sa sariling pamagat Yun ay apo ni Balagtas.